Yan, ngayon naman ang i-connect natin ay yung L connection. So, sa drip irrigation tape natin, 16 mm yung hole. So, ito ay kinakabit lang dito. Ayan. Tapos, nilalak lang yan dito. Yan. So, ganun lang dito. Kabit natin. So, ayan na. Ganun lang kasimple. Nilalak lang tong ating connector. Iikot lang na ganito para mag-loosen and mag-tighten. Okay. Goods na goods. Let's go.